1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, ito yung napamili natin. 8,783. Ayan, pakita ko sa inyo kung ano ba yung mga umabot na 8,700 plus. Grabe. Ayan, unahin natin itong isang box. Tcharan! Oh, ha? Nakabili naman tayo ng dalawang kopi ko blanca kasi ito talaga yung pinakamabili sa amin. Minsan nga isang box kinukuha ko nito pero ngayon hindi tayo oo nga, naalala ko noon nung maganda-ganda pa yung ano ko, tindahan ko kahit papano. Per box ako kumuha nito ngayon, para-peraso na lang tayo muna. Yan na, dalawang blanca, isang kape mocha. Ito yung ano ha, sa worth 8,700 plus. Great Taste White. Kasi ito dalawang bourbon swak gatas. Ayan, dalawa yan. Tapos itong choco. Ayan. Bali, tatlong bourbon swak. Tapos kopi ko blanca single. Ayan, isang haba lang to. Tapos Milo, ayan. Pwede rin pala ito. Walang flashlight. Ayan, wala pala tayong flashlight kanina. Tapos kumuha ko nito, dalawa yung kinuha ko nito kasi papaluto ko. Kasi meron kaming Christmas party. 2 kilo. Tapos ito lang yung nakapack. Kasi yung mga ibang toyo, ketchup, hindi siya nakapack. Ay, nakabili tayo ng isang pack. Ito, kumuha ko nito ng 10 piraso. Ito naman, kung hindi ako nagkakamali, kumuha ko nito ng 5 o 6 na Mang Tomas. Tapos ito, kumuha ko nito ng 5 piraso. Tapos 1/4 na sukal, kumuha ko ng 2 kilo. 2 kilo, bali 8 piraso. Tapos ito naman, kumuha ko ng 6 na piraso. Yan, 6 na piraso lang. Tapos 2 Max Red. Tapos 2 lollipop. Nabenta ko rito 3 piso, or 5 piso, 3. Ito yung pangalawa. Bili ko rito nasa 130. Wala pang 130. Tapos ito yan, kumuha ko ng 6 na piraso. Yan, 2 XO na kulay pink. Kaya next box tayo. Ayan, tcharan! Oh. Ito naman kinuha ko is 10 ganito. Katumbas din nung nakapack. Ito 3 lang kinuha ko. Ayan, 3 lang kinuha ko dito. Kasi 3 lang nakita ko doon. Ito yung 8 kilo, 8 piraso. Tapos sa Nestle pala, dati ang bentahan ko nito is 23. Pero ngayon is magto 24 na ako. Nakapag 24 na ako nung huling benta ko. Kasi dito sa nabilhan ko, nasa ano yan yung puhunan dito malapit sa amin. Nasa 21 yata, 21 mahigit. Pero kapag sa on merchandise naman, parang wala pa siya, nasa 20 lang siya. Pero ganoon din, mamamasahe ka rin. Ang laki ng bayad tapos sa magbubuhat. Kaya benta ko na rito is 24. Tapos dito naman, siguro mga kinuha ko rito 5 pirasong Papa Ketchup 100 ml. Tapos single na kape Great Taste White, isang Thai. Ano pa ba? Meron akong kinuha nitong mga spicy, 6 na piraso. Yan, ito. Ay, isang balot pala. Ilan ba ang laman nito sa isang balot? Ito sana yung gusto ko nakapakpak ng ganito kasi may free. Kaya lang walang nakapak ng iba. Na siya, 5+1. Tapos ito naman, ayan, benta ko rito, 12. Ayan, meron tayong Whoopie, Hansel, Fuji Bar Choco, Dowie Donut Nappy. Wala kasing red, kaya ito lang. Blue, ayan, Butter Coconut. 2 yung pinuha ko nito kasi mabili talaga to dito. Tapos Dynamite, ito. 2 yung pinuha ko nito, nagkahiwalay siguro. Tapos Fuji Bar na pandan. Ayan mga kamamsya, ito yung nabili natin sa worth 8,700 plus. Isang Bravo. Tapos kopi ko brown na single. Tapos yung mga asukal na tingi-tingi. Ayan, done. Ayan, 4 na box pa. Ito yung sunod natin, yung may tissue. Ayan. Ayan, tissue. Tapos ayan, nakakuha rin tayo ng mga foil. Bala, nakuha ko pala ngayon is 8 meters. Ayan. Tapos nakakuha ko ng foil. Iba yung nakuha ko. 8 meters siya. Dati kasi kinukuha ko lang is 5. Ang presyo nito, ang puhunan nasa 30, 31. Ibenta ko to ng 38 pesos or 35 pesos. Kasi dati yung 5 meters binibenta ko yun ng 20, dati 20 tapos ng 25. Ito hindi ko alam kung bakit mataas yung presyo 8 meters lang naman. Tapos meron tayong katol, ayan 4 lang yung kinuha ko kasi meron pa naman ako. Tapos meron tayong Tide, surf. Ang bentahan ko yun ng surf 9 pesos. Tapos ayan, sa putol, 8 pesos. Meron tayong Bioderm, Silka, Ariel, Speed, Jumbo. Tapos ayan, may kasama to,
nahiwalay. Ito rin may kasama rin to. Kawawa naman nahiwalay. Ito dalawa to, dalawa ring blue. Nagkahiwalay sila. Ito naman, 6 to nakuha ko. Yan, 3 box pa. Yung mga nabili ko naman na sa tingin ko is fast moving naman kahit papano. Yan, meron tayong combi pa. Then, star margarine. Yan, di ba may nakuha ko nito na kulay blue? May pink din pala. Tapos magic sarap, dalawa yung kinuha ko nito. Tapos mga cup noodles, ayan, tagdadalawa, bawat flavor. Ayan, bali hiniwalay ko lang siya. Tapos meron tayong Band-Aid, ayan. Tapos kumuha ko ng 3 posporo, meron pa naman kasi ako. Tapos ayan, blackening shampoo. Meron din ako nakuha pentel pen, nabentahan ko rito is 15 pesos. Tapos lapis, mahal na palang lapis no. Tapos yan King Ever, tapos meron tayo nito, paborito to ng anak ko. Tapos mamisong Scotch tape, yan. Tapos dalawang magic sarap yan. Tapos ayan, may mga chichirya tayo na ano, na mamiso. Mga chichirya, binibenta ko na yan ng 4-5. Tapos ayan, meron tayong nakuha blade, Dorco, 2 balot. Tapos magic sarap 2. Yung iba kasi naghiwa-hiwalay na yung ano, pagkakalagay. Ayan, yung mga toyo, suka. Ayan, bali wala pala akong sukang binili dyan. Ayan, yung mga naunang kasama niyan. Ayan, tagsasampu yan. Meron tayong oyster sauce. Tapos mga nisin, mga, ayan, yan, 2 din yung kinuha ko niyan. 2 max. Yung iba kanina is naipakita ko na. Tapos meron tayong mga Hansel, mga biscuits pa. Tapos, eggnog. Meron pala tayong kinuhang ano, Mr. Gulaman, 4 na peraso lang. Tapos Skyplex, yan, ang Hansel. Ayan. Ayan, kumuha rin tayo ng wapel, oh. Ayan, mga ilang peraso lang din naman yung kinuha ko. Tapos mga nisin. Tapos may, ano yan, may pre, 2 birch tree, oh, diba? Tapos mga ano yan, nisin. Yan lang, doon na tayo sa ano, next box na tayo. Ayan, fruities, mabili rin yan sa amin. Tapos ito namang next box, mga ano pala to, mga sabon, Colgate, ayan, mga powder, keratin, shampoo. Ayan, Frizz liquid, Kala, keratin, mga Downy, mga Kala powder, and yung Colgate. Ayan mga kamamshi, ito yung ano ha, worth 8,700. Ito mga Downy, mga Surf. Ang bentahan ko niyan is 8 pesos. Pero meron ako dyan nakuhang Downy yan. Siguro hindi yan 8 kasi medyo malaki yung size. Tapos marami din pala ako nakuhang Downy kahit papaano. Tapos may mga Sunrocks din tayo dyan. Ayan. Tapos kahit papaano may mga nakuha rin data yung ano yung sabon. Ayan, may nakuha tayo dyan Bioderm. Tapos 2 balot ng Safeguard. May mga Sunrocks. Ayan. Ayan lang mga kamamshi, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.